Hey guys, ikot-ikot is 5 to 3 in the morning. Tapos pinaikot-ikot kami. Wala pa kami tulog. Nagsakit-sakit na ng ulo ko. I do that 3-4 times again, I testify for you. I thought I liked you, that bitch I do it all. I won't cry, you scared it. Hi friends, we're at Dauis Church. Ewan ko. Umalis kami ng Manila ng 4:55. Nakarating kami dito ng 6:20ish. Then, magsisity tour muna kami kasi yung check-in is 2 p.m. Ayan, kausap ni Mama si Dad. Papaya. Tapos, ito na yung watchtower. Watchtower. So, nandito tayo ngayon sa Baclayon Church. Oh, pimple. Hinintay lang namin magbukas yung museum. So, sinisermon na ng teacher yung mga estudyante kasi hindi sumasagot sa response. Hi guys! So, nandito tayo ngayon sa museum ng Baclayon Church. So, if hindi nyo alam, nilindol kasi yung Bohol noong 2013. Tapos, nagkwento. Nasira yung tower. Watchtower ba tawag doon? Bell tower. Bell tower. Yun, may mga pieces dito. Ayan. Yun sa harap kanina yung mga stones na galing dun sa pagkakalindol. So, ayan. Mabilis lang kasi para puntahan nyo. Konti lang siya guys. Ang fee here is 150 pag PWD student, senior 100. Yung senior, bubuhatin mula dito hanggang sa Paite. Kayong dalawa lang ni Kuya Tat. So, ayan. Kami yung nagbukas ng museum guys. I-insert ko yung clip na si Papa yung nagbukas. Yung nagbukas ng pintuan ng museum. Yan, dami ng taon. Nahiya na ako guys. Bye-bye. Guys! Ang ingay nila. Nakalimutan ko mag-vlog sa Butterfly Garden. Butterfly. Sabi ko, huwag ka muna maingay. Nakalimutan. Pero may shot ka ba kuya? Sa ano? Oo. Okay. Mag-insert na lang ako ng snippets. Kasi nakalimutan ko sobrang ganda ng butterfly. Helicopter.
Grabe yung driver namin, galit. Kasi wala siyang bayad. Driver na siya, tour guide pa siya. Pero ginagoogle niya rin naman yung mga Kami nasa likod. Tapos ayan yung mga gamit namin. Punong-puno. Kasi nakawigo lang kami. Nagulat nga yung tour guide natin kanina sa bata. Ay, yung sasakyan nyo? Hindi, kakambal niya yun. Ha? Siya yun. So, hi guys. We're now on the way to the Loboc River. 360. Ito naman yan. Sino na kay Casey? Nandun sa balkong. Ayun, nasisi ako, narinig nyo guys. Grabe sila, no? Sumana ang gali. Ganun talaga kasi ito. Una na kayo, pila na kayo. Pila na daw. Okay, diba? Galit yung ano, yung tour guide namin. Tour guide namin, init ulo. Buti na lang walang bayad. Ang hirap bayaran. Kasi kapag i-rate mo rin siya, Diyos ko, kulang pa yung 1. Sobra-sobra pa. Sobra yung 1. Sobra Sobra pa rin na yung 0. O, ano na ibibigay Napaka natin? mainitin ng ulo. Sungit. The head is so red. Five. So, hi friends. Hindi, meron na si Tata. Gutom na ako. Kaya nga. Hi friends. Dito na kami sa Loboc River. Serve you. Dito kami sa dulo. Ito yung kainan. Chup-chup. Buffet. Dito naman, 850 per head. No, kuya? 850 per head. Buffet. Kami pa lang yun nandito. Sana mapuno ka agad para makalarga na. Pero pwede kumuha na rin ako ng kaya habang wala pang tao. Hi. Guys, sorry. Nakalimutan ko na naman kayo. Gutom na ako. May food ko. Tada. Pabalik ako, susulitin natin yung 860 guys. Hindi pa ma-under pero kumain na kami. Kasi hindi kami nag-breakfast. Tapos nag-fasting kami kagabi. Ito ba? Namatay yung machine. Awit naman. Ang malas. Dalalagay ng hangin. Nakatapos lang Uy, baka bumangga. Bumabalik. Gwenchana. Gwenchana. Ganun na lang tayo guys. Okay na? We're at the Tarsier Conservatory. Bawal daw maingay. Shhh! Kuwetan, huwag kang maingay. Papa. Papa.
We're going up. We're going up. We're going up, up, and ayan. Whew, di ko na kaya. Char. Malapit na pero tumigil pa rin. Grabe. Diyan yung inano nyo, kuya? Like zipline. Ulis na tayo, guys. So, we're on our way home. Pero, matadaan namin yung man-made forest. So, bilis! Magpipicture muna tayo dun kasi hindi tayo nakapag-picture kanina. Kasi, madaming tao. Tsaka hinahabol namin yung konting tao sa chocolate. Hindi, sa Tarsier Conservatory. Okay. 1, 2, 3, go high! Hi guys, we're at Sikatuna's Mirror of the World. Ito yung Eiffel Tower. And then, may ibang attractions sa iba't ibang countries. Yung mga matid ka. So, ang entrance fee dito guys is 150 pag day or hanggang 5 p.m. Tapos, kapag gabi na, since may lights, pero yun daw yung maganda. Yun daw ay 170 per head. Vlogger. So, syempre may discount. Vlogging kapag gutom. Vlogging gutom. PWD senior students. Visit talaga yung mga kapatid ko. Hi friends. We are now on top of the Sikatuna's Mirror of the World. Whew. Pagod. Hi guys. Kasi hi Dito guys. tayo sa... Dito kami sa pinakatuktok. May cafe dito. Ang ganda naman ang camera ito. Parang ang fresh ko pa rin. Parang ang fresh ko pa rin pero hindi. Picture tayo kay Dean. Si Dean guys.